Hello mga kuya, good afternoon. So mayroon na naman akong bagong estudyante. Actually siya ay ate ng aking estudyante kanilang umaga, no? So matindi yung challenge ng aking estudyante sa akin. Hindi niya daw ako isa-subscribe pagka hindi ko daw siya pinag-graduate. So sabi ko depende sa performance niya. Pag naabot niya yung standard ng pagtuturo ko, why not, no? So ready ka na ba? Pakilala ka muna sa vlog ko. Hello po. Ano nga name mo? Si Nina Alexandria po. Okay, so kumusta ka naman, Ins? Okay naman. So salamat. Oo, maraming salamat at ang Tolentino Driving School ang napili mo. Okay. So ito yung parallel parking. So sa actual, ganito ang gagawin mo. Tatapat mo ang kotse mo doon sa paparadaan mo. Tingnan mo kung kasya yung kotse mo. And then, pagka tingin mo kasya na, po-forward ka, ang itatapat mo naman sa puwet ng kotse na nakaparada dito ay yung handle ng pinto mo sa pinakaligod. And then, pag tumapat na yon, re-reverse ka. So, huwag mo kalimutan, nasa kanan ang paparadahan mo. So, full right. Full right, aatras ka ng ganon. Pag-atras mo at nakita mo yung dulo ng iyong kotse sa likod, nandito na sa tapat ng gitna ng iyong paparadahan, bawi ka na sa full left. Aatras ka, tingin ka sa likod, and then the same time, tingin ka rito sa gilid mo, sa gutter. Pag alam mong tatama ka na sa likod, tigil, full right ka ulit, forward, para tumuwi. Okay, yun yung pagpasok. So ngayon, nakapwesto ka na dito. Nasa tamang parking ka na. Nasa loob ka na ng parallel parking. Paglalabas ka naman, po-forward ka na kailangan hindi mo madadali yung kotseng sa harapan. Okay, forward ka. Kaya ka nag-forward para may space ka pag atras. So pag-forward mo ng ganon, ang next mo gagawin nun, magre-reverse ka. Posisyon ng iyong manabela ay full right. Kasi gaganon yung kotse mo. Facing to go out. So pagtingin mo naman tatama ka na sa likod, stop na, maluwag na yung harapan mo, lalabas full left ka naman. Lalabas na. So pumuforward ka na gano'n, naka full left ka, tingin mo ang kalahati ng kotse mo tumapat na dito, pwede ka nang bumalik sa right. Okay? Okay po. Okay. Salamat. Happy. Patay mo. So ito na yung dinemo ko kanina nung parallel, ano. Tingnan natin kung magagawa lang siya lang. Sige pa, konti pa. Hop! Yan, full right. Sige, okay, full. Sige, okay, sasabihin ko sa iyo pagkatitigil ka na. Sige. Okay. Sige. Okay. Sige. Okay. Sige. Okay. Hop. Full left. Sige, tingnan mo lang yung likod mo. Sige lang. Sige, atras pa. Hop. Drive, full right. Yan, pagtuwid ng kotse, tigil. Drive ha, drive. Pagtuwid ng kotse, tigil. Sige. Hop. Po, normal manubela. Perfect. Nasa gitna ka na. Ha? Okay. Sige, labas naman. Yan. So,
pwedeng mabilis. Marahan lang yan. 40 lang. Pwede naman sa 40. Huwag naman sobrang bagal din. Okay. Kagaganda na kayo estudyante ngayon. Galing lang umaga pa yun. Yan. Ang direksyon natin dyan lang ay pakanan. Signal ka kanan. Pero hindi ka pupunta sa right lane. Susundan mo lang yung guhit ng kalsada. Yan ang tamang paggamit ng kalsada. Hindi yung pupunta ka kagad doon. Yan. Yan. Supportive pa rin tayo dahil nasa residential area pa tayo. Sa YouTube. Diba ako yun ah. Subscribe na naman. Yan, kita mo yung mga sign na yan. Mga Chevron sign yan. Ibig sabihin, tinuturo yung direction mo. Tandaan mo lagi, bawal mag-overtake sa tulayhan. Tama, naka-solid yellow lane. Bawal din mag-overtake dyan sa solid white lane. Tapos, yung intersection yan, sa priority lane tayo, but, kailangan mo pa rin mag-slow down para mag-observe. Okay? Yan yung sinasabing search ahead para ma-predict mo yung movement ng mga kapwa mong motorista. Okay, kahit nasa priority lane, diretso lang tayo. Yun yung sinasabing, huwag ipilit ang karapatan kung may tanga-tanga naman sa daan. Di ba? Huwag maging kamote. Ano po ba ang difference lang? Yan ang tamang paghahawak ng manabela. No? Naka-9-3. Ganyan kaseryoso ang driver. So kanina pumaparking lang siya, ngayon nagda-drive na siya sa highway. So dito sa lugar na to kasi non-residential na siya, pwede ka lang magdagdag sa 40, but huwag kang lalagpas sa 60. Okay. Pili lang sa SLX. Sa SLX, kahit hanggang mag-100 ka doon. Pero, depende mo pa rin sa sitwasyon. Kung halimbawa, alam mo namang madulas ang kalsada, maulan, ay may marahan lang. Yan. Katulad yan, ito na yung salubungan. So, kailangan ang clearance mo, mas maluwang ang clearance mo sa kaliwa. Ha? Yan ang defensive driving. Yan, passing light. Gamitin mo. Titikan mo ng passing light. Yan. Sa driving school din siya. Yan. Kahit isang pitik kita. Kasi pag sobrang dami, baka isipin mo, galit ka na. Okay, sige. So katulad niyan, may construction ahead, slow down ka lang. No? Yan. Up, tingin sa kaliwa mo. Yan, up, wala naman, up, iwas. Iwasan mo yung truck. Yan. Basta laging pagpupunta ka sa karapatan ng iba, titingin ka muna. Ha? Yan, ganyan, marahan lang kasi construction. Tapos nasa lane mo na ikaw ulit, patayin mo na yung signal light mo. Stay ka lang dyan ha. Basta stay ka lang sa 60. Explain ko lang to dito sa'yo. Kasi baka
balito ka minsan. Dito, ito bypass road, no? Hindi ito expressway. So the more na ikaw ay naka 40, more than 40, hanggang 60, pwede ka mag-stay dito. Pero kung less than 40 ka dito, dapat nandito ka sa outer lane. Okay, ha? So, pero pag expressway, ang tawag dito ay overtaking lane. So, hindi ka pwede mag-stay kahit naka 100 km per hour ka. Okay? Yeah. So, kaya siya, no? Ang kalsada, 3 lanes both side direction. So, kita mo, ang broken lane ay nasa right, di ba? Nasa right natin. So, ibig sabihin, pwede ba balik-balik? Hindi naman. Pwede kang lumipat, basta gagawin mo dito lang sa right lane. No, wag naman palipat-lipat. Baka malito yung nasa likod mo. Yan. So, halimbawa, naka 60 ka. Yung nasa likod mo ay naka 80. Gusto kanya lagpasan. Dito siya overtake sa kanan mo. Yan. Ngayon, pagka mayroon namang sasakyan sa unahan mo na mas mabagal, overtaken mo siya, dito ka pupunta sa kanan. Pag-break. Magdumadaan ka sa Tagaytay. Yung ginagamit yung drive-through, drive-through. So pagpaahon, ganun din ang gagawin mo. Hindi po, drive-through. Oh, drive-through. Nakita mo yung lane, may katabing yellow. Opo. At saka broken white. So ibig sabihin, dito sa side natin na ito, pwede tayo mag-overtake kung walang kasalubong. No? Pagdating naman dito, yan, yan, kita mo. Nasa naman ang pwede. Oo, nasa side naman tayo ng dilaw, hindi tayo pwede mag-overtake. Signal ka sa right, tatabi tayo dyan sa kubo, doon, sa kulay blue.